Yummy. Magandang hapon sa inyo mga kapaps! Panibagong araw, panibagong video ulit mga kapaps! Bonagid, Mga kapaps! Matang may laban yan Bata may lakas mga kapaps. Medyo natagalan tayo mga kapaps sa pag-upload mga kapaps dahil sa panahon natin. Maulan dito sa Bicol. Kaya mga kapaps, panibagong episode na naman natin to mga kapaps. Anong lulutin natin mga kapaps? Ang lulutuin natin ngayon mga kapaps, bonakid, simple lang na basic na special. Huwag na natin matagalin to mga kapaps kasi hindi na. Let's go! Let's go! Yun mga kapaps, meron tayo ditong whole chicken mga kapaps. Napakasimple lang ang gagawin natin mga kapaps. Pero gagawin nating special mga kapaps. Tsaka yung gagamitin nating ingredients mga kapaps, napaka konti lang. Pakita mo na pap na piso, anong gagawin Yun, natin? meron tayo ditong asin mga kapaps. Meron din tayong magic syrup, bawang at saka paminta. Yan lang yung gagamitin natin mga kapaps. Simulan na natin to mga kapaps. Rub muna, ang una natin gagawin, i-rub muna natin siya sa asin. Kung mapapansin nyo mga kapaps, may mga cut-cut yung chicken natin mga kapaps para manuot yung lasa niya mga kapaps. Rub muna natin siya kapaps sa asin. Ayan, cut, pusa ba yan? Iniwa mga kapaps. May iniwa-iwa tayo dyan mga kapaps. Linawin mo. Yun. Salamat sa pag-check mga kapaps, kay kapaps na quiz. Hindi kengot. Di kengot. Yan, rub natin siya mga kapaps sa labas at saka sa loob. Siguro din natin mga kapaps na marab natin lahat. Tsaka siguraduhin lang natin ulit mga kapaps na malinis ang ating kamay pag nag-rub tayo. Yan, masahe mga kapaps. Tapos i-rub din natin yung ating paminta mga kapaps. Meron din sa loob mga kapaps. Mas masarap mga kapaps, maraming paminta ka mga kapaps. Masahe ulit mga kapaps, rub ulit. Ano yan, pap? May palaman sa loob? Lalagyan natin siya ng bawang kapaps sa loob kapaps mamaya. Saka lalagyan din natin ng pampalasa. Magic syrup. Magic syrup. Baka naman ilang beses na. Napaka basic lang mga kapaps. Konti lang ingredients na gagamitin. Pero mamaya makikita nyo. Yung basic kapaps gagawin nating special. Yun mga kapaps, i-rub na natin din yung ating dinurog na bawang. Pwede natin siyang ilagay. I-rub din natin siya mga kapaps. Pero lalagyan din natin dito sa loob. Tapos make sure mga kapaps, yung gagamitin nating bawang, talagang na Napalabas natin yung katas. kasi yun yung papalasa mo. Magpapasarap mga kapaps. Dinurog-durog. Buto lang hindi natin makakain mamaya. Siguradong masarap na naman yan mga paps. Sigurado yan kapaps. Yun, pwede na natin siyang i-fry mga kapaps. Iprito. Yan mga kapaps, iprito na natin. Napaka basic lang, napakadali. Let's go! Let's go! Yan mga kapaps, pituin natin. Pero siguraduhin natin na mainit yung mantika. Lagay mo na, pap na. Lutuin natin mga kapaps sa low temperature mga kapaps para hindi siya masunog agad, para hindi ilaw sa loob. Luto na yung on version natin ng whole crispy chicken mga kapaps. Sanguin natin mga kapaps. Let's go! Pwede na naman sa mukbangan. Iyon! Follow up! Yun mga kapaps! Luto na yung ating own version ng basic whole chicken. Yan, mga Whole kapaps. crispy. Ito. Pero gaya ng dati, bago tayo mag-start, Kailangan muna natin magdasal mga Pray. kapaps. Sabay-sabay tayo mga kapaps. Hindi Father, Son, and Holy Spirit. Maraming salamat po Lord sa binigay niyo sa aming blessing. Sana po patuloy po kaming suporta ng aming manonood. Sana po marami pa pong mag-subscribe sa amin. Amen! Amen. Hindi Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Mukbangan na! Kapaps! pwesto naman ulit tayo mga kapaps. Kaya ng dati, Yeah. pumesta na naman si Kapaps na siyaw. Pwesto na ako pero ako pa mauna ng Una ka na kapaps. Takalak Yan, naman mga kapaps, yan. Nakapakalambot. Oh, kapi ka na Kapaps. Try nyo na.
Gapi. Gapi. Tapos meron din tayo dito mga paps na suka, sili, tsaka may asin, then paminta. Puro basic ah. Puro basic lang kapaps. Basic lang pero masarap to mga paps. Simulan na natin Simulan to. na natin to mga kapaps. Kain mga paps. Ay. Yummy. Masarap. Gambag ah. Crispy yung balat, mga paps. Mga paps ha. Presa so natin sa basic na sausawan. Ayun. Humble mo naman. Ay, thoughtful. Napakadali lang mga paps gawin. Dali mga paps gawin. Napaka-basic. Umuyo mo yan nyo. Umuyo mo yan. Uy, Sarap kapaps. ang daming aso dito, mga paps. Ang mga kapaps, may mga aso. Ang pula. Ang balat niya, mga kapaps. Crispy. Tapos meron din tayo dito Bicol fries. Ayan. Hindi sa french fries, Bicol fries. Yung Bicol. Ang balance na naman. Balat mga paps. Oh. Sarap. Kaya masasarap to kumain. Good drink. Sabi nga ni ano ni Big Soto, masasarap to kumain. Ano? Coke. Coke Zero. Coke Uno. Coke Trio. Coke Trio mga kapaps. Cheers. Finish kapaps. Pwede mga kapaps. Samahan niyo ito ng ano, Bicol fries. Bicol fries. Yum. Sarap ng Bicol fries kapaps. Nagalit tayo ng aso, mga kapaps. Asong pula daw kasi. Sarap. Itong luto talaga, mga paps. Oh. Walang dugo. Buto lang ang matitira dito mga kapaps, sigurado. Wag yan. Malakas talaga siya mga kapaps. Dahil yun sa bawang. Bangon yun dahil sa bawang talaga napaka-sarap. Bango pa. Nabango talaga ang bawang. Yes, ay. Nanonood sa sarap. Saktong-sakto yung ano, yung suka. Sa asin. Pangalawa na ito kapaps. Angan. Kapaps ah. Yung mga aso na to. Sarap ng kagat. Mamaya na kayo. Ano yung mga aso yung langgam? Yung sinasabi ko. Sarap. Ang gat kapaps. Hindi man lang tumatawi. Nakasama rin yung aso mga kapaps. Gusto rin makita sa vlog namin. Try nyo mga kapaps. Napadali lang lutuin, di ba? Nakita nyo naman sa proseso namin. Kumbaga sa babae, easy to get. Ano? Easy to cook. Easy to cook mga kapaps. Ngayon lang, pa. Gumantay yung panahon. Kaya kapag-vlog tayo pa yung ngayon. 10 years kami hindi nakapag-vlog, mga paps. Grabe dito sa Bicol. Ulan, may lindol. Araw-araw ulan. Dahil ngayon lang ulit nakapag-vlog mga kapaps. Namiss namin kayo kapaps. Chicken wings. Harap kapaps. Yummy! Try nyo itong Bicol fries. Yeah. Sarap.
Lang talaga masarap. Napaadali lang lutuin kapaps, pero napakasarap. You must try it mga kapaps. Yun, no? Super basic, easy, pero special. Super easy na basic pa. Pero so special. Parang kayo. Hindi totoo Parang kayo sa amin. Kaya yung special sa amin kapaps. Kaya, subscribe na. Subscribe na po. Kaangawan nyo na. Kung mabaho dito sa aming channel, subscribe po kayo. Then, hit the notification bell para updated kayo sa mga bago namin video. Ting ting! Sarap! Pwede talaga. Yummy! Sorte barkada. Sakto sa toyo, swak. Ay, suka. Yummy kapaps. Tirahin ko na yung ano. Triple price. Bago matapos ito mga kapaps, mag-shoutout na tayo. Yun. Okay, shoutout kayo kapaps. Tayo muna. Ikaw, Nong. Saglit Kapaps lang. na quiz. Ayan, no? Umusok-usok. Shoutout nga pala kay ano, Shaira Palima, Ronron Peñaranda, Ali. tapos kay Ate Pichi sa Legazpi. Shoutout po. Shoutout po. Ito ba din? Yung kasama ni Ronron Peñaranda, Jomar Ferrer. Jomart Ferrer. Shoutout. Shoutout po. Jamin Munda, shoutout. Jeff Lozano. Shoutout po. Itom. Jan Pogi Velasco. Apro, shoutout. Yan. Yan po. Shoutout sa'yo, primo. Yan po, tol. Brian Romero, shoutout. Andrew Ribojao, shoutout. Bayan. Si Mabel. Yan. Si Bilya, kapatid neto. Shoutout. Nagbigay ng malaking pera. Salamat kapaps. Yang. Tapos si Niel Relieve. Shout out, Nelson. Tapos si Eddie Eds. Eden, Mga shoutout. mabuting tao talaga po yan. Shoutout po sa inyo. Margot Revilla, shoutout. Yeah. Mga kapatid ko, shoutout sa inyo. Boss Yaye. Yan. Shout out. Kay Edelberto Romero, shoutout. Kay Mirna. Shoutout. Saka kay Eloisa, shoutout. Shout out kay ano. Kay Francis Ricon, shoutout sa'yo, Francis Ricon. Kay attorney. Shoutout po. Royal. Shout out. Somebody. Ay, mga na-shoutout na mga kapaps. Wala nang bangis sa shout out. Wala na. Sino pa nga ba yung shoutout ko? Yung mga paps, oh. Talagang masarap pa mga paps. Ano ba sa Tagalog yung shout out? Out shout. Sisigaw. Sisigaw. Sigaw sa labas. Sa loob. Yun mga kapaps, maraming salamat sa panonood mga Yan. paps. Sa uulitin Salamat, mga ulit paps. mga paps. Sa ulit Paalam. mga kapaps, paalam. I love you. Bye.